Alright kabalen, at mo po kini king Florida, Blanca, Pampanga. Nung no ka rin akitaya po ing first generation printing services. Tara, luban tayo. May pa-abak tirongan. Yan po na engineer Jerry Gutierrez, may professional mechanical engineer. So, nila po kayong business IT, para may printing, bilang dito na OFW, sa good investment for me, and for our family. Then I established this business with my bilas, Jayson. Iya yung mamahal aking printing ini bilang operation manager. Nag-umpisa ini ng December 16, 2019. Mag 2 years na lang yan. So, mabunang shop me kaya tayo gala si building, kaya tayo gala si plaza. Then, para nakalig walk-in, mas okay kayo nilipat niya kayo ng Poblacion ng Florida, Blanca. Ang son gusto nga ngayon po huling makabakasyon ko mo, gangat ko kayo ng Saudi kayo abroad, ang son ko kayo abroad. Time to time coordination with Jayson Sumang bilang operation manager na ng shop. So, importante kang business, Hanson. Okay na okay si Engineer. Hanson talaga siya sa kanyang negosyo. At syempre mamaya, makikilala po natin ang kanyang operational manager na si Jayson Sumang. At alamin natin ang mga ibang services na ino-offer ng first generation printing services dito sa Poblacion, Florida, Blanca, Pampanga. Alright, istorban tanay man po yung karelang graphic artist. Apin po yung talagang magbusisi. Ketang kalabasan na po nitang final layout. Hi! Ano pa pangalan Ako niya? si JB Avilo. Yan, JB. Okay, kumusta naman po ang pag-edit nyo? Okay naman po. Ayan, medyo mahirap ba? Pag araw-araw na ginagawa, madali naman na. Alright kabalen, habang piprint dala rin kaya paggawa tamo kining first generation
printing services kining Florida Blanca. Tagpuan tayo po kining mismong Poblacion. Malapit siya mo po kining dalan. So i-post me ako in exact address, okay? And kabang mag-print siya po ikoya ka rin, pagsabihan tayo naman po yung operational manager na ning first generation printing services ni Mr. Jayson. Ay po, istorbon tayo kanya ni Sir Jayson. Hi, Sir Jayson! Hi! Sir, nanula po rin, siyempre, printing shop. Ibig sabihin, mag-print. Siyempre, mag-print. Ali po. Buri mo nga balo baka ta ayal ben abalo da ring manal beta mo kining vlog ta mo. Nano laret ang services po-provide ta mo kining first generation printing shop. Pag-receive bakal pa po pwedeng service So, ano yung boses mo na? service mo kaya kayo. Ang tapon din ka rin pong signages po ka rin pong store yung sakaling ang promote ko pong karing business yun. At tapon digitex po para po din sticker canvas po tsaka embroidery po tsaka t-shirt mugs po karing mag-birthday po karing giveaways po. Alright, maraming salamat Mr. Jayson Sumang, ang Operation Manager ng First Generation Printing Services. Ayan, kung nakikita nyo po, pwede rin po silang mag-print para sa inyo ng mga calling cards or mga cards na may calendar sa likuran. Mga suki dito sa aking YouTube channel, baka hindi pa kayo nakakapag-subscribe, just click the subscribe button and syempre ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bagong videos natin dito sa ating channel, Aramona Vlog. Maraming salamat po sa inyong panonood and syempre meron pa tayong mga ibang mga pictures ng mga ginagawa dito sa First Generation Printing Services. Take it away! Tara na, dito sa First Generation Printing Services.